Nya kadadakan ako nagyap kalalong sa steak rice ang potobongbong. Ay man to for this video nakatiyapi kilakan kanuanda si Tampar Sibuya sa Bangon. So to ka girap sunga sa to ka nakatayar sumiyulahon sa postoeran. Nanamya ang ilaylay ako ba tawro na durbilanta. Wah! Nakumadurbil ako na siniriya ka nagya minuwi lang kataya na pamasakan ron naging mga pagrigo di ka lipot ka mapita maya kataya niya ka pamasak ron na imbaling ka niya kim mesis pagwita ka nun niya sa opisina niyan kaumira ka na main lab wah kataya niya ka umako kim mesis piyam makara ka nun nagiagi mga otobumbo kaya pamimili ka na ano ako steak and rice kaya pamimili ka nun nantay pa na tayo pa na sa steak and rice na kaya ka mabukin mo kasi naikana ka nun naging sa steak and rice yan kawah para din na maptiruyar kita miya pikiran na sa mani magsuso nakapara sweet wah kata inududa ka nun daw ko nakikita tangka ka inududa ka nun langon-langon kadin pa ka ginawa susos yan wah lingan na ka nun nasa manaki ikuman kata ulud na ka nun mamuk so galtas yan wah sama na ya nasarili ka kata ya pitagaya kan ingin umaknum sa ako kata sunod na ko pinimisis sa kita spek rice yan koto ginagawa ka nung bin ka kaya nakamapita bye bye.